At para naman sa police report, bodega ng ukay-ukay ni raid ng CIDG Palawan sa Barangay San Jose, Puerto Princesa City. Ayon sa mga otoridad, illegal umano ang pagbebenta online na sa ngayon ay inaalam na ng mga otoridad ang pinagkukunan mismo ng mga damit o produkto. Nangangamba naman ang mga online seller sa lugar na maapektuhan ang kanilang hanap buhay. Giit ng mga online seller, ito na lamang ang pinagkukunan nila ng kanilang pinagkakakitaan ngayong panahon ng pandemya. Para sa iba pang detalye ng balita, narito ang report ni Jasmine Cruz. Sinalakay ng Criminal Investigation and Detection Group ng Palawan ang bodega na Zelgene Apparel Trading Ukay-Ukay sa Purok na Pagmahal, Barangay San Jose, Puerto Princesa City. Ayon sa operatiba ng CIDG Palawan, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga ukay-ukay batay sa Republic Act No. 4653, an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation. Dagdag pa ang illegal umanong pagbebenta ng mga ito online na sa ngayon ay tinututukan ng mga otoridad ang mga pinagkukunan ng mga produkto ng kanilang binibenta. Nangangamba ang ilang mga ukay-ukay sellers sa lungsod at lalawigan ng Palawan na maaapektuhan ang kanilang hanap buhay dahil sa pagkumpiska ng CIDG sa mga bundle ng ukay-ukay sa isang bodega. Ayon naman sa ilang ukay-ukay sellers, ito na lamang ang kanilang pinagkakakitaan sa panahon ng pandemya at hindi naman bago ang bentahan ng mga ukay sa Palawan, kundi maging sa iba pang mga lugar sa Pilipinas. Kumuha ng mga DTI permit ang ilang sellers bago itayo ang kanilang mga negosyo at pinayagan naman umano ang gantong klase ng negosyo sa pagkuha nila ng business permit. Pansamantala na itinigil laman at nagsara ang ilang establishmento sa takot na sila ay madamay. Para sa Balitang Probinsya, Jasmine Cruz, sumasaludo sa bawat Pilipino.